So, mga ka-dragon, luto na. Mga ka-dragon, welcome to my channel, Ren Simo Vlog. Ngayon mga ka-dragon, nagawa tayo ng cake. Ito na po yung mga ingredient natin mga ka-dragon. Ito po, baking powder, vanilla, salt, asin, dalawang itlog, ka-dragon, oil, gatas, Alaska, saka isa kalahati po, flour, harina, ug asukal, 1/4. Saka meron tayong powder, gatas. Let's go, start tayo mga ka-dragon. Unahin muna natin yung ka-dragon ng itlog. Saka vanilla, dragon, oil, asukal. Alaw natin yung ka-dragon, salt, asin, gatas mga ka-dragon. Pusin natin to para masarap. Shout out pala dyan sa Cebu, sa Batayan Island mga ka-dragon, sa family ko, Iros Casino family, Hilboina, Biscante. Manimiss ko na kayo, I love you. Baking powder, ka-dragon, gatas, powder, dragon, harina, flour, harina, ano dito ka dragon, makakunin ko natin. Tapos na. Dragon, dragon. Para liit ng salaan ko.
Ship natin mga ka-dragon. Tapos patay ng tubig. Dragon. Tubig, 1 cup. Pasensya na ka sa lagayan ko, Dragon. Hindi pa ako ng sa mix. Ito na mga ka-dragon, ready na. Ilagay na natin to. Na po mga ka-dragon, luto na po. Tanggal ito na mga ka-dragon. Kasi mga ka-dragon, yan natin to na yan mga ka-dragon, sarap. Napakasarap. Tapos na po. Abangan niyo po next vlog po, Rensimo Vlog.